Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At sa Diyos na po ang bahalang magsusukli at magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, wag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Ipagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon. Dito po lamang matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan lamang po. Gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isa puso't isipan at pananatiling pagpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan at ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at tumapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Iroyola from Bicol, Ryan Abisti, Jonix Binladin, Nandi Bonifacio, Cresley Abughaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bondok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Lisiapil, Pike Tuwin, Ambrosio Magalpo, Lorita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Pima Pilipi, Elmay, Tripoli Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nugit, Gillian, Jack Bulbider, Lucino Borja, Inerpek, Mocha Hunters, Nathan's Burt Commented, Maylin Dumampo, Ali Mercadijas Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Lam Dipkyo, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kokojin, Cecilia Cruz, Mike Jam, PB Porok, Tani Gyanan, Joseph Lakada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Linuso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Ocampo, Debilin Igano, Siani, Allen Ramos, Babriag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Doyang 92 Tiger, Maruka, Karalipyo. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga buwan po, shoutout po sa inyong lahat. Ang isishare ko po sa inyo ay sa langis ng nyug. Sa langis ng nyug po, ang maganda pong gagamitin po dyan ay yung libon o isang mata, isang bibig. Maganda po sa ipahid sa nalulusaw na nawalan ng buhay na agimat at ito'y mabubuhay. Pakatandaan po, ang nyug na libon o isang mata, isang bibig, magandang ipahid sa nalusaw na nawalan ng buhay na agimat at ito'y mabubuhay. Sa ordinary nyug naman po ay panghaplos sa sakit ng katawan, sa sugat para madaling maghilom o gumaling, sa rheuma, sa pilay, sa mga masakit na katawan sa likod, pwede pong gamitin po sa panghilot po ito. Kahit hindi po kayo marunong manghilot na may pilay po, ay pwede po ito na pagagamitan po ito. Kasi may kapangyarihan po nito na pagkabuhay ng Diyos na mga makapangyarihan sa lahat.
Basta isa puso't isipan nyo lamang po paggawa po, dabis po yun sa inyong lahat. Tuturuan po kayo ng Diyos na makapangyarihan sa mga ginagawa po ninyo. Basta tiwala lang po sa Diyos na makapangyarihan at ng kanyo po. At sa pag naggumagawa po kayo nito ay focus po. At yung pinagkunan po ng nyog po, nung pinaglangisan po ay, ang paalala ko lang po, ang upag na pinagpigaan po ng nyog at tinanggalan ng gata o langis ay, nang ginawa po yung langis ay, huwag pong ipakain o kainin. Ito ay dapat pong ilagay sa plastic at ibaon sa lupa ito. Para hindi siya makontra po, para lalong bumisa po pag ibinaon nyo sa lupa. Pakaingatan po lamang po. Marami po itong kapangyarihan po ng langis na nyog na binaon sa mahal na araw at kukunin po sa pagkabuhay po. Ang pamamaraan po ay sa pamamaraan sa Biyernes Santo, gawin ito sa oras ng 6 AM hanggang pag nanglangis po kayo, kung wala po kayong langis na mga reserba po ay maglangis na po kayo, umpisan nyo na po ng 6 AM hanggang 2 PM ng hapon at huwag lumampas sa 3 PM. At yung pamamaraan po pag nagre-ritual po kayo ay kahit hanggang alas 2 lang po kayo, sandali lang po kasi usalin nyo naman po yung credo ininom. Tapos isunod po yung Anima Christi na isang beses lamang po rin po yan. At isunod po yung orasyon. Yung ginawa po yung langis po na nakalagay po sa buti na malaki, kung marami po kailangan, damihan nyo po yung gagawin nyo po yung nyug na, kung wala po kayong libon na isang mata, isang bibig, ay i-ordinary nyug po, pwede yun. Tapos damihan po yung langis at ikon nyo po, pag nakatapos nyo yung nalangis po, usalin nyo na po yung credo inom, inom Dium at isunod po ang Anima Christi at isunod po yung orasyon. Hayaan nyo nakabukas para nung yung inuusal nyo pong orasyon ay papasok po. Sabay nyo ihip po yung orasyon po. Narito po ang orasyon. Dios Altissimus, dit mihi potestatim creandi hanc olium aura potentitia sima medicina qui adjuvit magis aura hominum ad lucra bona belintudinis potens tutanim aura potens mens it depensio contra malum spiritum altissimum Deum creaturim caili it tirae it omnium qui aculi nostri videri posumus mi benedi giri it dirigi mi as qui qua qui iya uwa ahum aham aram. Rating ko po naman po. Deus Altissimus di mihi potestatim creandi hanc olium aura potentitia si potentissima medicina qui adjuvit magis aura hominum ad lucra bona balintudinis potens tutamin aura potens mens in depensioni contra malum spiritum altissimum Deum creaturim caeli it tirae in omnium qui oculi nostri videre possimus mi benedi giri it dirigi mi as qui qua qui iya uwa aham aram. Sambis lang po usalin po, inuulit ko lang po para makon po kayo. Tapos po ihip po sa may buting nakabukas na may langis at sabay takpan po at ibaon po sa lupa. Lagyan po na yung pananda para pag kinuha po ninyong pagkabuhay po ng linggo ng alas 12 po ay makukuha nyo po agad. At pwede nyo pong gamitin agad to. Pwede rin po itong gamitin sa mga balis, yung nabalis o nausog. Maganda po rin po ito. Kung ano po yung masakit na tiyan po o masakit na kon po, pwede rin po itong ipahid sa masakit na nausog o nabalis.
At pwede rin po ito na nasa nabinat, namburan po sa binat po ito, na pag nabinat po ang isang tao, yung halimbawa naramdaman po ninyo na naramdaman niya na malakas na po siya at hindi po niya inasahan na bumalik po yung karamdaman. Mahirap po yung babalik yung karamdaman mo kung natarangkaso ka halimbawa. Babalik po, mahirap po yung binat po. Mas doble po yung kanang binat. Maganda po itong ipahid sa buong katawan mula noo hanggang sa leg, hanggang sa talampakan po, kamay, pahid po nyo, mawawala po yung binat nyo. Basta ang paggawa po ng ritual po ay talagang focus po kayo, at ang pala po ito ay yung pag gumagawa po kayo nito ay wala pong nakakaalam, kayo lang po nakakaalam. Yung unang in-upload ko po, hindi ko nasabi yung kayo lang po nakakaalam. Ang paggawa po nito ay kayo lang po nakakaalam, na wala pong nakakaalam na istorbo, para mapokus po kayo sa ginagawa po ninyo. Sana po pakingatan po lagi at i-share nyo po sa iba para malaman po nila na dito po lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan malalaman po. Kung di lang po kayo mahal na mahal, hindi ko po i-share po sa inyo. Pero ito i-share ko po sa inyo para malaman po ninyo na ang Hiwaga ng Pangasinan po ay mahal na mahal po kayong lahat ng mga po. Sana po wag po kayong makalimut po mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin pong bell icon. Sana nawaan po ninyo aking mga paliwanag. Kayo na po ang bahala, na pasensya po sa akin. Kung minsan nabubulol po ako kasi alam nyo na po, excited lamang po. At wag po kayong magsawa mag-subscribe, mag-like and share. Ang mga baguhan po, sana maintindihan po ninyo, pindutin ka agad yung, wag po nang po ay magkatubiling, pindutin ang subscribe, like and share. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po. Maraming salamat po. Magmamahal na araw na po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po focus po kayo sa ginagawa po ninyo, at sa Diyos mo ituon ang pagmamahal po ninyo. Maraming salamat po. At huwag pong makalimut pong magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan sa buong pamilya. Maraming salamat po sa inyo lahat. Pwede rin po ito palang kalimutan ko. Pwede po rin po itong yung mga pilay na namamaga na pabalik-balik po. Maganda po ipahid po ito. Sa mga rheuma po rin po, pwede rin po ito. Sa masakit na likod, sa mga balakang, number 1 po ito. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.